Magandang hapon po. Magandang hapon sa ating lahat na naririto at isang pinagpalang araw ng Panginoon. Uh, maligayang pagdalo po sa ating Tagalog service dito sa Grace Fellowship Church. Kung kayo po ay uh, bisita, unang beses nyo pong makakadalo sa aming uh, pananambahan, welcome po. At... Uh, Pagkatapos po ng ating formal time of worship, ng preaching, uh, ng pag-awit, uh, mamaya mayroon din pong uh, Lord's Supper. Uh, kadalasan po ay uh, nag-grupo-grupo ang mga tao, uh, ang mga kapatiran para pag-usapan ang, ang ang preaching at makapag-fellowship. Kung uh, meron po kayong oras, uh, sana po ay paunlakan nyo kami makilala kayo. Uh, masagot ang inyong mga katanungan kung meron man at uh, sana po ay uh, hindi lamang ngayong araw, sa mga susunod na araw din ay makasama namin kayo sa mga Bible Study at uh, sa iba pang araw ng Panginoon. Kaya, muli po, welcome. At para po sa atin na mga miyembro ng Grace Fellowship Church, uh, very much encouraged na sumama sa ating mga breakout groups, uh, mag-fellowship, hanggat uh, bukas ang ating uh, uh, worship hall facility. Ngayong hapon po ay nagpapatuloy tayo sa ating pag-aaral ng Aklat ng Unang Korinto. Si Brother Josh ay mangangaral mula sa Unang Korinto, chapter 7, verses 1 to 16. Mga kapatid, purihin ng Diyos dahil tinipon niya tayo dito ngayon upang sambahin siya. At ayon sa Hebreyo 10, magagawa natin ito, tayo'y malayang makakalapit sa Diyos. O sa Ingles, we can come to Him with confidence. At sa ibang translation nga ay with boldness malaya nang makakapasok sa dakong kabanal-banalan dahil sa dugo ni Yesus. Binuksan niya para sa atin ang isang bago at buhay na daang naglalagos hanggang sa kabila ng tabing. At ang tabing na ito'y ang kanyang katawan. Tayo ay may isang pinakapunong pari na namamahala sa sambahan ng Diyos. Kaya't lumapit tayo sa Diyos ng may pusong tapat at may matibay na pananampalataya sa Kanya. Lumapit tayong may malinis na budhi sapagkat nilinis na ang ating mga puso at hinugasan na ng dalisay na tubig ang ating mga katawan magpakatatag tayo sa ating pag-asa at huwag nang mag-alinlangan pa sapagkat tapat ang nangako sa atin. Sikapin din nating gisingin ang damdamin ng bawat isa sa pagmamahal sa kapwa at sa paggawa ng mabuti. Huwag nating kaliligtaan ng pagdalo sa ating mga pagtitipon, gaya ng nakasanayan ng iba sa halip palakasin natin ang luob ng isa't isa lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon kaya sa ating pagsisimula sa ating pagsamba sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pag-awit i ascribe o ibigay natin sa kanya ang kaluwalhatian na nararapat sa Kanyang pangalan. Lumapit tayo sa Kanya ng may pusong, ng hihingi ng kapatawaran at may buong pananampalataya sa ating pagsamba sa Kanyang kabanalan. Tayo po ay tumayo, sabay-sabay nating awitin, purihin ng Panginoong makapangyarihan. na 46, ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan, isang handang saklolo sa, sa kabagabagan. Kabaga Kaya't hindi tayo matatakot bagaman mabago ang lupa, bagaman ang mga bundok ay madulas sa puso ng dagat, Bagaman ang tubig nito ay bumula at humugong, bagaman ang mga bundok ay mauga dahil sa unos niyon. Kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo na ako ay Diyos. Akoy namumuno sa mga bansa. Akoy namumuno sa lupa. Ang Panginoon ng mga hukbo ay kasama natin ang Diyos ni Jacob ay kanlungan natin. Ang susunod na himno ay isa na nagpapalit ng makalupang pagkawala at kalungkutan ng isang diwa ng pasasalamat. Awitin natin ito ng may parehong diwa ng pasasalamat at masayang pag-asa. Dahil alam natin na siya na nangako sa atin ng buhay, na walang hanggan ay tapat. Dear Refuge, nakakatiyak tayo sa mga pangakong ito ng Panginoon na nagsasabi sa atin sa pahayag tatlo, versikulo labing isa, Darating ako sa lalong madaling panahon. Kaya't ingatan ninyo kung ano ang nasa inyo upang hindi maagaw ni numan ang inyong gantimpala. Maging matatag tayo hindi humihiwalay sa mga turo ng ating Panginoong Heso Kristo upang matapos natin ang takbuhan at makamit ang korona ng tagumpay. sa pagbasa ng banal na salita. Genesis, uh, kabanata 2, talata 18 hanggang 24. Matapos gawin ang lahat ng ito, sinabi ng Panginoong Yahweh, hindi mabuti na mag-isa ang tao. Bibigyan ko ng isang angkop na mga kasama at mga katulong. Kaya mula sa lupa ay lumika ang Panginoong Yahweh ng mga hayop sa parang at mga ibon sa himpapawid. Dinalan niya mga ito sa tao upang ipaubay rito ang pagbibigay ng pangalan ng mga iyon. Kung ano ang kanyang itinawag, iyon ang maging pangalan ng mga ito. Ang tao nga ang nagbigay ng pangalan sa lahat ng ibon sa himpapawid at sa hayop sa parang. Ngunit wala isa man sa mga ito ang nagbibigay, nababagay at makasama at makatulong niya. Kaya pinatulog ng Panginoong Yahweh ang tao. Samantalang naghihimbing kinuha niya ang isang tadyang nito at pinahilom ang laman at sa tapat niyon. Ang tadyang na iyon ay ginawa niyang isang babae at dinala niya ito sa lalaki. Sinabi ng lalaki, sa wakas, narito ang isang tulad ko. Laman ang aking laman, buto ng aking buto. Babae ang itatawag sa kanya sapagat sa lalaki siya, kinuha. Ito ang dahilan kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina Nagsasama sila ng kanyang asawa at sila'y nagiging isa. Maari na po tayong umupo para sa panalangin. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos Ama, kami nagpapasalamat na binigyan niyo kami ng pagkakataon na muling magtipon tipon bilang magkakapatid sa pananampalataya. Nagsasama upang papurihan ng iyong pangalan. Panginoon, maraming salamat po sa, sa iyong biyaya na hindi lamang kami ay matututo sa iyong salita, pero binigyan niya rin kami ng pagkakataon na makita, makasalamuha, magbigay ng aming pagmamahal at even, Lord, ng encouragement sa aming mga kapatid na nandirito. And most of all, meron kami pagkakataon na sama-samang papurihan ng iyong pangalan. So thank you, Lord, even for that. Lord, uh, tinataas po namin sa inyo ang aming iglesia. Um, marami sa amin ngayon ay marahil ay nagluluksa pa rin sa uh, pagkawalay namin sa aming mga minamahal Specifically, kahapon po si uh, Tita Evelyn na ang ina ni Brother Shad, ni Kuya Shad uh, Nagkaroon siya ng memorial service dito, Lord And uh, we're thankful, nagpapasalamat kami dahil na nakita namin ang kanyang mga kaibigan and even nakita namin ang mga iba pang kapatiran na mula sa iba pang churches na napumunta dito upang i-celebrate ang buhay ni Tita Evelyn. And Lord, we we pray for Kuya Shad and even si Ate Tiff and even yung mga kamag-anak nila na naiwan ni Tita Evelyn. We pray, Lord, that you would give them peace and comfort, especially knowing na alam na namin kung nasan siya ngayon. We also continue to pray, Lord, for kay, uh, Brother Julius, na si Tita Alma nga po ay kasama niyo na rin. We pray for his whole family. Um, Lord, alam namin na malungkot. Uh, but Lord, alam din namin nga na kasama ka na ni Tita Alma ngayon. And uh, dahil doon, nag, na, nagdiriwang din kami. And Lord let us be a church na maging nandito para sa kanila to encourage them to love them to show them um, kindness Lord and most especially to pray for them po. And uh, bigyan niyo kami Lord ng initiative even na uh, maging uh, blessing sa kanila. And Lord, for those who are here na may pinagdaaraanan din na mahirap, isang problema, or even isang uh, isang sakit na baka hindi mawala-wala, Lord, we we pray for healing, we pray for comfort din. And um, Lord, we also pray na through this, Lord, we can show yung pagmamahal ninyo sa kanila. And uh, even outside, Lord, sa mga nakasalamuhan namin sa pang-araw-araw, Um, paalala nyo sa amin kung paano ba kami magiging isang tapat at magiging isang ehemplo sa mata ng mga taong hindi pa nananampalataya sa inyo kung ano ba talaga ang isang tunay na kristyano. At naway bigyan nyo kami ng lakas ng loob upang ibahagi rin sa kanila ang maganda at mabuting balita ng iyong anak na si Yeso Kristo. Lord, thank you for this time. Tanggalin niyo po ang mga distractions sa aming kaisipan na may marami kayong matutunan mula sa inyong salita sa araw na ito. We love you. In Christ's name we pray. Amen. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon. Huh? Medyo ano tayo, no? down energy. Um, siguro mga busog. <laughs> uh, siesta time. So, <clears throat> okay lang po. Uh, pagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral sa Unang Korinto. Sa Unang Korinto, chapter 7, verses 1 to 16. Chapter 7, verses 1 to 16. At kung maanyayahan ko po, ang lahat ng may kaya lang po, dahil medyo ma mahaba-haba ang babasahin natin. Kung hindi kung medyo hirap po, okay lang po manatiling nakaupo. Pero kung kaya niyo po, sama-sama po tayong uh, Tumayo at basahin po, babasahin natin ang salita ng Diyos. Sa unang Korinto chapter 7 verses 1 to 16, ito po ang sinasabi. Ngayon tungkol sa mga bagay na isinulat ninyo, mabuti para sa isang lalaki ay huwag humipo sa babae. Subalit dahil sa mga nangyayaring pakikiapid, ang bawat lalaki ay magkaroon ng kanyang sariling asawa. At bawat babae ay magkaroon ng kanyang sariling asawa. Dapat ibigay ng lalaki sa asawa ang karapatan nito, gayon din naman ng babae sa kanyang asawa sapagkat ang babae ay walang karapatan sa kanyang katawan, kundi ang asawa at gayon din ang lalaki ay walang karapatan sa kanyang sariling katawan, kundi ang asawa. Huwag pagkaitan ng isa't isa maliban kung pagkasunduan ng ilang panahon upang maiukol ang mga sarili sa pananalangin. At pagkatapos ay muli kayong magsama, baka kayo'y tuksuhin ni satanas dahil sa kakulangan ng pagpipigil sa sarili. Ngunit ito'y sinasabi ko bilang pagbibigay, hindi isang utos. Ibig ko sana ang lahat ng tao ay maging gaya ko, ngunit ang bawat tao ay mayroong kanyang-kanyang kaloob mula sa Diyos. Ang isa'y ganito at ang iba'y ganoon. Subalit, sinasabi ko sa mga walang asawa at sa mga babaeng balo, mabuti sa kanila kung sila'y mananatiling gaya ko. Ngunit kung sila ay hindi nakakapagpigil ay dapat silang magsipag-asawa sapagkat mas mabuti pang mag-asawa kaysa mag-alab ang pagnanasa. Subalit sa mga may asawa ay aking itinatagubilin, hindi ako kundi ang Panginoon, na ang babae ay huwag humiwalay sa kanyang asawa. Subalit kung siya may humiwalay, manatili siyang walang asawa o kayay makipagkasundo sa kanyang asawa at huwag hiwalayan, hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa. Subalit sa iba ay ako ang nagsasabi, hindi ang Panginoon na kung ang sino mang kapatid na lalaki ay may asawang hindi mananampalataya at pumayag siyang mamuhay na kasama niya, ay huwag niya siyang hiwalayan. At kung ang babae ay may asawa na hindi mananampalataya at pumayag ang lalaking ito na mamuhay na kasama siya, ay huwag niyang hiwalayan ang kanyang asawa. Sapagkat ang lalaking hindi mananampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kanyang asawa at ang babaeng hindi mananampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kanyang asawa kung hindi ang inyong mga anak ay magiging marumi ngunit ngayon si ngayon sila mga banal subalit kung humiwalay ang hindi mananampalataya ay hayaan siyang humiwalay ang kapatid na lalaki o kapatid na babae ay hindi nagagapos sa mga ganitong kalagayan sapagkat tayo ay tinawag ng Diyos sa kapayapaan. Asawang babae, paano mo na malalaman kung maililigtas mo ang iyong asawa? Asawang lalaki, paano mo malalaman kung maililigtas mo ang iyong asawa? Maaari na po kayong umupo. <clears throat> Marahaba-haba na po ang ating napag-aralan sa unang Korinto. We are already in chapter 7. And uh, meaning, six chapters na po ang ating pag-aaral. And last week, napag-aralan natin yung uh, tinuro ni Pastor Rafi sa atin kung saan ay pinagsasabihan sila ni Pablo na bigyan ng, ng kahalagahan ng kanilang sariling mga katawan at huwag pumayag na um, I, i, ilagay ito sa isang lugar kung saan ay immoralidad ang nangyayari. Pero kung titignan natin, minsan na ipapaisip tayo pag tinitignan natin ang mga un, taga-unang Korinto, minsan naisip na, grabe naman itong mga kristyanong ito. Parang medyo makalat sila. Ang dami nilang pinagdadaanan, ang dami nilang problema, at para bang napaka makamundo nilang lahat. Pero kung pag-iisipan natin, ang katotohanan nito, ang ating lipunan ngayon, ang ating society, ay actually hindi na nagkakalayo sa kung ano ba ang nangyayari sa mga taga-Korinto. Bakit? Laganap po ang imoralidad kahit na ngayon. Minsan iniisip natin nga na, na Grabe ngayon eh. Pero kung nung binabasa natin yung Korinto, wow, walang nagbago. Ngayon lang, mas publiko na, mas public na ang immorality dahil sa social media. Pero kung pag-iisipan natin, habang tayo tumatanda, titignan, pag-iisipan din natin kung ano bang nangyayari ng kabataan natin, eh parang ang immoralidad ay nandyan na. Laganap ang immoralidad at nagiging pangkaraniwan na lang nga po ito eh. Di ba? Lalang na sa ating lipunan dito sa Pilipinas. Parang tanggap na sa atin na ang lalaking asawa, ang lalaki, ay nagkakaroon ng side girl. Nagkakaroon ng panandaliang kabit. Parang nagiging normal siya sa atin. At kung titignan natin sa unang korinto, yun din ang pinagdadaanan nila karaniwan para sa kanila na maging hindi tapat sa kanilang mga asawa. At karaniwan din sa kanila na yung mga single o yung mga walang asawa ay magkakaroon ng sexual na relasyon kahit hindi pa sila kinakasal. So ang tanong sa atin ngayon, kung tinitignan natin to, paano tayo mamumuhay bilang isang Kristiyano? Ano ang sinabi ni Pablo sa kanila? Yun ang kagandahan ng Biblia eh hindi pinabayaan ng Diyos ang mga Kristiyano noon at hindi tayo pinapabayaan ng Diyos ngayon na mamuhay sa isang mundo na tulad nito ngayon na ang itinuturo ay imoralidad na pinapabayaan lang tayo. Bahala na kayo kung paano kayo mamumuhay bilang banal na mga Kristiyano. Hindi, binigyan tayo ng Diyos ng gabay at yun ay matatagpuan sa kanyang salita. Kung ito ang tinuturo ng mundo, yun din ba ang aasahan natin sa ating mga sarili bilang mga Kristiyano? Malaya din ba tayong makiapid? Yung mga may asawa, tanggap ba na ang pangangaliwa ay normal? Paano nga ba mamumuhay ang isang Kristiyano may asawa man o wala sa isang mundong tinuturo ay imoralidad. Kaya ang maganda ngayon po, ang pag-aaralan natin is actually 1 Corinthians chapter 7, kung nakita niyo po sa verse 1 pa lang, itinuon na ni Pablo ang kanyang attention. Ito po ang section natin ngayon ay isang tanong ng isa sa mga taga-Korinto. Paano ba ang isang Kristiyano, paano ba tayo mamumuhay sa isang mundong nagtuturo na hindi akma sa salita ng Diyos. Kaya po, hinati ko po sa tatlong ating pag-aaral. Ang una po ay ang pagpapala sa mag-asawa. Paano ba? Meron actually isang paraan, o merong uh, paraan upang mamuhay ang mag-asawa na magkakaroon ng pagpapala mula sa Diyos. Pangalawa, ang pagpapala sa mag-isa or sa single. Meron din pagpapala para sa mga walang asawa. And then lastly, pangatlo, mga prinsipyo para sa mga mag-asawa. Siyempre, alam natin na mas komplikado din minsan ang mga kalagayan ng mga mag-asawa at kaya binigyan din ni Pablo ito ng isang patnubay at gabay kung paano ba natin tatahakin ang buhay mag-asawa. Kaya puntahan po natin ang ating unang punto. Pagpapala sa mag-asawa. Ngayon, tungkol sa mga bagay na isinulat ninyo, mabuti para sa isang lalaki ay huwag humipo sa babae. Ngayon, tungkol sa mga bagay na ito, ibinaling ni Pablo ang kanyang atensyon sa isang sitwasyon, particular na alalahanin ng Iglesia ng Korinto. Nung nakaraang linggo, pinag-usapan natin kung paano gagawin ng mga Kristiyano na, na umiwas sa immoral na mga bagay. Huwag kayong sasali dyan. Huwag kayong, huwag niyong gagawin yan. Hindi porket legal yan, eh dapat nang gawin ng isang kristyano yan. Sinabi ni Pablo na ang pamumuhay ng isang ng parang immoral na tao ay hindi akma sa pagiging kristyano. Ngunit sa liham naman na ito, tila may isa pang grupo ng mga tao na naghahanap ng ng wisdom o kaya advice or counsel. Ano ba ang masasabi mo, Pablo, dito sa aming naiisip? Tama ba ang aming pag-iintindi? Tama ba ang ginagawa namin? At ano ang kanilang tinatanong? Yung mabuti para sa isang lalaki ay huwag humipo sa babae. Malamang naghahanap sila ng mag-aagree si Pablo. Di ba Pablo tama? Tama ito, di ba, na dapat umiwas ang lalaki na humipo sa babae. Pero tingnan muna natin, ano ba talaga ang ibig sabihin itong humipo? Ano ba ibig sabihin itong humipo? Sa English, not to touch. Not to touch. Ang ibig sabihin ba ito, yung pag nagkadampian ng kamay ng babae at ng lalaki, ay kasalanan na kagad? Yun ba ang sinasabi ni Pablo at ng mga taga-Korinto dito? Actually, ang not to touch o yung huwag humipo ay isang nagbibigay siya ng isang sexual na ideya. It is a euphemism, ang tawag doon. Nangangahulugan ito na makisali sa isang sexual na aktibidad upang bigyang kasiyahan ang mga pagnanasa mo. Naniniwala nga ako na maaari nating itong isalin sa isang salita na mas baka mas naiintindihan natin na mabuti para sa isang lalaki na huwag makipagtalik sa isang babae para lamang sa pananandiliang kasiyahan. Ang tanong, sumasang-ayon ba si Pablo dito? And I would say, di ba? Sabi ni Pablo, huwag niyong gagawin yan, lalo na kung hindi kayo kasal. Huwag kayong gagawa ng kahit anong sexual sa labas ng pag-aasawa. So ngayon yung mga tao, o, oh, tama naman, di ba, na, na dapat huwag tayong gumawa ng kahit anong sexual. Do not touch, huwag humipo. Sumasang-ayon ba si Pablo? Sa susunod na talata ay makikita natin na ang mga mananampalataya sa Korinto. Somehow, oo, oh, oh, umaagli si Pablo, pero kailangan niyang klaruhin. Bakit? Yung mga nananampalataya sa Korinto ay nagsisi, nagsisimulang mag-isip na ito ang pinaka-ideal o yung pamantayan. Ito yung standard. Ito yung normal. Ang pag-iwas sa pakikipagtalik ay dapat gawin ng lahat. At sa lahat na sinasabi nila, ang nangyayariin ay pati ang mga mag-asawa ay umiiwas na rin dito. So, ang sinasabi ng mga taga-Korinto, eh, di ba bawal nga, ano nga eh, immorality. Sige, wag na lang natin gawin yan. So, umabot sila sa punto na ito ang gusto ni Pablo, itong ang sinasabi siguro sa salita. Di ba, tama naman Pablo, kaso umabot na sa punto na kahit yung mga mag-asawa ay umiiwas na rito. Marami pang ibang posibleng rason kung bakit nila ginagawa ito, bakit nila napaniwalaan ito. Ang iilan ay maaaring ito pa rin ay latak ng dati nilang kultura at tradisyon. Alam natin ang Korinto, di ba? Sabi natin sila ay mga taong, um, uh, marami sa kanila ay immoral, nakikiapid, di ba? Sila ay sumasamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan sa pamamagitan ng pakikipag uh, talik sa kanilang mga propetang babae, di ba? Sa templo ni Aphrodite, pero ang Korinto actually, maraming iba't ibang paniniwala dyan. At isa sa mga paniniwalang nandiyan ay ang pag-iwas sa kahit anumang bagay na nagbibigay ng pleasure or ng, ng saya or kaligayahan. Umiiwas sila sa kahit anong bagay na magbibigay ng kasiyahan. At ibang mga pilosopiyang ito tulad ng cynicism, stoicism, asceticism, even yung mga relihiyon na ang sinasabi ang kanilang pagsamba ay sinumasamba sila sa kanilang Diyos sa pamamagitan ng pag-iwas sa, pag sa pagpapakita ng pagmamahal sa kanilang mga asawa. Ang ilang mga mananampalataya, maaaring iniuugnay nila ang pagpapakita ng pagmamahal or sexual na union sa kanilang asawa bilang isang kumbaga parang nire-relate nila sa luma nilang religion. Meaning, any kind ng sexual activity iniisip nila makamundo at pagano. Bakit? Dahil nga nung panahon nila, isa sa mga paraan upang sumamba kay Aphrodite ay pang pakikipagtalik sa isang Um, prostitute, temple prostitute. So ang nangyari sa kanila, iniisip nila, ganun yung ginagawa namin dati, ngayon, parang ayoko na rin gawin to sa aking asawa. Sapagkat, yun, an, masama yun ni eh. So ngayon, ang ginagawa nila ngayon, pinapasok din nila itong latak ng kanilang dating paniniwala sa kanilang pamumuhay bilang Kristiyano. Kaya ang naiisip na nila ngayon ay ang pagpapakita ng pagmamahal sa kanilang asawa o yung pag-iisang dibdib nila ay isang maruming bagay na makalaman, carnal, at dapat itong iwasan. Sila naman ay pumunta sa opposite end. Yung iba nagpapakasasa sa kanilang laman, ito naman, wag. Wala tayong gagawin kahit ano pa yan. Kahit mag-asawa na tayo, hindi hindi natin gagawin yan. Mula kay, tinuro din to ni Pastor Rafi last week, mula kay Plato na naniniwala na ang katawan ay walang, walang kwenta, mas importante ang hindi pisikal, kaya maaari mo nang gawin ng kahit anong sa iyong katawan. Ang mga taong ito naman ang nagsasabi na dapat nating iwasan naman ng kahit anong bagay na nagbibigay si saya sa ating laman. Tinitignan nila ang pagtatalik kahit ng mag-asawa bilang kasalanan. At ang sinasabi nila ngayon kay Pablo, di ba Pablo tama? Di ba dapat iwasan natin yan, di ba Pablo? Iwasan, di ba? Kasi yun yung sabi mo eh. Ngunit yun ba ang sinasabi ng Biblia? Yun ba ang sinasabi ng Biblia? Kaya ngayon, kinaklaro ni Pablo kung ano nga ba talaga ang sinasabi ng Biblia. Ito ay tulad ng pagbibigay ng mga tuntunin o kondisyon tungkol sa kanilang mga pahayag o slogan. Ang sinasabi ni Pablo, linawi natin ha, ah. oo, may katotohanan yan. Pero depende sa sitwasyon. Akma ba ito sa sitwasyon? Tama ba kaya pag-usapan natin, klaruhin natin. Kaya in verse 2, sabi ni Pablo, Subalit dahil sa mga nangyayaring pakikiapid, ang bawat lalaki ay magkaroon ng kanyang sariling asawa at bawat babae magkaroon ng kanyang sariling asawa. Tinatalakay natin dito, yung sinasabi na mga nangyayaring pakikiapid o imoralidad ay napag-aralan na natin. Sorry, busog. Yung sinasabi nitong immoralidad ay incest, prostitution, pangangalunya, homosexual na pag-uugali at gawain at pakikipagtalik sa labas ng kasal. Nung panahong iyon, karaniwang kaugalian para sa mga lalaki na makahanap ng kasiyahan para sa kanilang laman mula sa ibang mga tao maliban sa kanilang mga asawa. Actually, good time sa iba pero kung gusto kong magkaroon ng anak, doon lang ako lalapit sa aking asawa. Yun ang common practice. Good time, hahanap ako ng iba, pero kung gusto ko nang magkaroon ng anak, doon lang ako lalapit sa aking asawa. Ngunit hindi ganun. Kung tinitingnan natin ang salita ni Pablo, sabi dito, bawat lalaki ay dapat magkaroon ng kanyang sariling asawa at bawat babae ay dapat magkaroon ng kanyang sariling asawa. Madalas iniisip ng mga tao na ang kautosang ito na sinasabi ni Pablo ay isang utos na dapat lahat ng single, lahat ng walang asawa ay mag-asawa na. O, lahat ng single dito, mag-asawa na kayo. Hindi po yun. <laughs> Hindi po yun ang sinasabi ni Pablo. Actually, pag natin yung Griego nito, ang sinasabi dito ni Pablo, yung, yung pagkakaroon ay naghihiwatig po ito ng isang physical na intimacy or sexual relationship sa pagitan ng mag-asawa. Pag dinasa po ninyo yung chapter 5, ang chapter 5, di ba, nandoon yung lalaking incestuous. Ang lalaking may nasa kanya ang asawa mag nagkakaroon siya ng asawa ng kanyang ama, nasa kanya ang asawa ng kanyang ama. In English, this man has his father's wife. Ang sinasabi ni Pablo dito, hindi po na kumuha kayo ng asawa kung hindi dapat panatiliin ang relationship, ang intimacy, ang pagmamahal ng mag-asawa. Panatilihin ang regular na manifestasyon ng pagmamahal ng mag-asawa. Be one in the flesh. Sa asawang mayroon ka na. So hindi po ito utos. Actually, iba nga ang salitang ginagamit eh, na upang magkaroon ng kumuha. Actually, ang term nga, kung itatranslate ko sa Tagalog, is more of kumuha ka ng asawa. Pero ang ano dito, ang salita dito is magkaroon. Ang magkaroon in English is to have. Kaya yung Tagalog translation natin, medyo lumayo ng konti. Kaya kailangan natin ayusin. So, ang sabi dito, panatiliin ang regular na manifestasyon ng pagmamahal ng mag-asawa sa inyong relasyon. Or in other words, pagtatalik. Ngunit, ano sinabi ni, ni Pablo dito? Dahil sa imoralidad. So ang tanong ngayon, Brother Josh, ang tanging dahilan ba kung bakit hinihimok ni Pablo na manatili ang pagmamahalan sa mag-asawa ay dahil upang maiwasan lamang ang imoralidad? Tandaan natin na ang talatang ito ay hindi kabuoang telolohiya ng Biblia tungkol sa pag-aasawa. Tinutukoy lamang ni Pablo dito ang isang particular na sitwasyon kung saan ang mga asawang lalaki o even asawang babae ay nagpapatupad ng pag-iwas sa pagpapakita ng pag-iwas ng pagtatalik sa kanilang mga asawa na nagre-resulta sa isa sa kanila na matukso at humahanap sa labas kung sino man ang magpapasaya sa kanila. Ang sinasabi lamang ni Pablo dito is that ang pagpapakita ng pagmamahal, pag-aaruga ng mag-asawa ay isang paraan upang protektahan ninyo ang isa't isa mula sa imoralidad. Verse 3, dapat ibigay ng lalaki sa asawa ang karapatan nito, gayon din naman ang babae sa kanyang asawa. Ngayon, nilalatag ni Pablo, isang katotohanan tungkol sa pag-aasawa. May mga tungkulin ang mag-asawa sa isa't isa. Meron. May responsibilidad ka po sa iyong asawa. Babae o lalaki, mayroon po. Sa Genesis chapter 2 verse 24 na binasa po ni Kuya Romel kanina na binanggit ni Pablo, even sa chapter 6 ay nagpapakita ng kagandahan ng pagsasama ng lalaki at babae ang pag-iisang laman ay nagpapahiwatig ng pagiging sexual na pagsasama. Ngunit hindi ito ang pangkalahatan na tungkol sa pag-aasawa, pero hindi mo maihihiwalay ang pag-iisang laman. Meaning, prerequisite ito sa mag-asawa. Ang sexual intimacy or union sa pagitan ng mag-asawang pag-iisang laman sa kabanalan ng kasal ay normal. Within the bounds of marriage. Sa kasal, ito po ay normal. At ito pa po idadagdag ko at ipinag-uutos pa ng banal na kasulatan. It's actually commanded. It's normal and it even is mandated for married people to do. Dapat gampanan ng asawang lalaki ang kanyang mga tungkulin at gayon din ang asawa ng ang asawang babae. Ang larawan dito ay pareho silang nagbibigay. Nagbibigay serbisyo, nagbibigay ng pagmamahal. Hindi hinihingi. They're not demanding. When two people are married to each other, the goal is not to ano bang makukuha ko sa asawa ko. Hindi ang sinasabi ni Pablo, dapat ang pag-iisip natin ano bang maibibigay ko sa asawa ko. At ang sinasabi ni Pablo dito, ang ibibigay sa asawa ay serbisyo at pagmamahal. Ang magkabilang panig ay parehang may tungkulin. Ngunit hindi lang ito tungkulin. Ito rin ay isang pribilehyo. Pribilehyo ito dahil sinusunod mo na ang kautosan ng Diyos, nagiging tapat ka na sa Diyos, pinapakita mo pa ang pagmamahal mo sa iyong asawa, at sa paggawa ng lahat ng iyon, ang naluluwalhati ay ang Diyos. So, mayroong responsibilidad. In verse 4, sapagkat ang babae ay walang karapatan sa kanyang katawan, kundi ang, kundi ang asawa at gayon din ang lalaki ay walang karapatan sa kanyang sariling katawan, kundi ang asawa. Ang, ang wika dito is parang authority, eh, autoridad. Walang karapatan. Ito ay isang, ano eh, ito ay isang parang direct um, pagbibigay paalala sa lalo na sa panahon ng mga sa mga lalaki. Bakit? Nung panahong iyon, tanggap nga sa lalaki na magwala diyan sa labas. Hanap ka ng kung sino man, bahala ka na. Makiapid ka, mga lunya ka, Tam tanggap ng lipunan iyon. And actually, pag-iisipin pag natin, dito rin sa atin, parang gano'n din yung pag-iisip natin. Eh. Hindi natin sinasabi na gawin nila, pero ano bang nangyayari pag iniisip natin na, ay, yung lalaki, nangaliwa, ano nangyayari? Eh? eh, lalaki eh. Eh, ganun talaga, lalaki eh. Di ba, nagiging normal. Nagiging normal na. Na umaabot sa punto na parang katanggap-tanggap na. Eh. Ganun talaga, lalaki eh. Pero ano sinasabi ni Pablo dito at ano ang sinasabi ng Biblia? Hindi ito maaari. Hindi ka maaari makipagtalik sa isang prostitute o kahit kanino man maliban na lamang sa iyong sariling asawa. Dahil ang inyong mga katawan ay hindi sa inyo kundi sa ito ay pag-aari ng kanilang asawa. Ang katotohanan mayroon lamang dalawang uri ng sexual na relasyon sa mundo. Isa na ginagawa sa loob ng kabanalan ng kasal at ang isa ay ang sexual na immorality, porneya. Isa is godly and the other one is makasalanan. Yun lang po. Ang tungkuling ito ay binibigay sa mag-asawa at wala nang iba. Husbands to wives, wives to husbands. Ang ganda. Bakit? Dahil hindi lamang po sinasabi dito na ang lalaki, pagmamayari mo ang babae. Hindi, ang sinabi nga ni Pablo dito is, mga kababaihang asawa, pagmamayari mo rin ang katawan ng iyong asawang lalaki. E Noong panahon na iyon, ang kababaihan po ay hindi gaano pinapansin. Considered nga sila as second class citizens. Ang mahalaga lang ng panahon na yun ay ang kalalakihan. Kaya na sinasabi ni Pablo ito, ito kakaiba, lalo na sa mundo. Dahil ang sinasabi ng mga, ni Pablo dito, mga babae, kayo ay may karapatan sa inyong mga asawa. Ang asawa ninyo, kahit tinatanggap ng komunidad na maaaring magloko at mambabae, ngayon hindi maaari. sa kanyang asawa lamang siya maaaring magkaroon ng sexual na relasyon. Kaya in verse 5, huwag pagkaitan ng isa't isa maliban kung pagkasunduan ng ilang panahon upang maiukol ang mga sarili sa panalangin at pagkatapos ay muli kayong magsama, baka kayo'y tuksuhin ni Satanas dahil ka sa kakulangan ng pagpipigil sa sarili. Malinaw na ipinapakita dito na ang ilan ay ginagawa na ito. Na hindi na nila pinapakita ang expression of affection o pagmamahal sa kanilang asawa. Iniiwasan na nila ito. Maaari dahil sa kanilang dating relihiyon o ang maling pag-iisip tungkol sa sexual na relasyon sa kanilang asawa. At itinutuwid sila ni Pablo. At ang sinabi niya, huwag pagkaitan ang isa't isa. Anong ibig sabihin ng pagkait? Or deprivation in English? Ang sabi dito, ito po ay, ang pag, ibig sabihin ay, upang maging sanhi ng pagkawala ng isa sa mga pamamagitan ng pinagbabawal na paraan. Kumbaga, kinukuha mo ang isang bagay na nararapat para sa isang tao sa maling paraan. In other words, pagnanakaw. Kung ang pagkakaroon ng ibang babae o ibang lalaki sa pag-aasawa ay tinatawag na cheating, ang pagkait sa inyong mga asawa kung ano ang nararapat sa kanila tulad na lamang ng pagmamahal at ang ekspresyon ng pagmamahal na pag-iisang laman ay pagnanakaw sa kanila. It is cheating to have extramarital affair. It is robbing if you do not give them what they deserve. Ngunit alam din ni Paul, ni Pablo, na hindi simple ang pag-aasawa. At pinahihintulutan niya ang isang exception. Sa isang limitadong panahon, maaari kayong umiwas. Ayon sa pagkakasunduan. So meron meron siyang actually pinapayagan exception. Pero ang exception na ito ay may mga condition. At ano ang condition na iyon? Kibig, you close your ears. Sa so, ano yung kasunduan ano yung mga exception na iyon? Una, ayon sa kasunduan. Hindi ito isang tao lamang ang nagdedesisyon. Ang mag-asawa, ang magkabilang panig ay maaaring Sumang-ayon at hindi sumang-ayon. Maaari dapat silang makapagsalita kung ano ba ang nais nila. Dapat pagkasunduan ito. Pangalawang kondisyon, hindi ito permanente. Si ito ay limitadong panahon lamang, actually saglit lamang dapat. Maaari din ito isalin bilang ayon sa sitwasyon. Pero ang sinasabi ng Biblia, hindi maaaring permanente na umiiwas kayo. And then pangatlo, kung gagawin man ito, dapat para sa panalangin. Wala kahit saan man na sinasabi si Pablo na ang pakikipagtalik o pag-iipag isang laman ng, ng mag-asawa ay hindi malinis o humahad lang sa paglago mo bilang kristyano. Sa halip kini kilala ni Pablo na may mga pagkakataon sa buhay ng isang taon na kailangan ng isang espesyal na pag-aalay sa isang mahabang panahon upang manalangin. At ang sexual na aktibidad ay maaaring tanggalin pansamantala, hindi pansamantagala, pansamantala. Ang pag-iisang laman ay isang ay hindi isang hadlang bagkus ay isang pagpapala, isang kaloob ng Diyos, isang regalo ng Diyos. Isang mabuting bagay na isinasakripisyo para sa kapakanan ng mahabang panalangin. Take note po, hindi ang akto ng pag-iisang laman ang issue when it comes to purity or kadalisayan. Ang issue po ay saan at kailan ito nangyayari. Ang pag-iisang laman ba ay nangyayari sa loob ng kabanalan ng kasal o pag-aasawa, tulad lamang ng nilalayon ng Diyos, o ang pag-iisang laman na ginagawa ng tao ay sa labas nito kung saan hindi ito sumasang-ayon sa utos ng Diyos? The issue is not the act. Pero ang tanong is saan ba at kailan nangyayari? doon nagkakaroon ng problema kung kailan ito nagiging kasalanan o hindi. Kaya sinabi ni Pablo, kung magkagayon ay magsama kayong muli upang hindi kayo tuksuhin ni sa tanas. Sinasabi ni Pablo, huwag matagal kasi kaya nga nagkakaroon ng problema dyan sa inyo dahil na-frustrate yung isang asawa dahil walang nangyayari. Kaya ang nangyayari ngayon, they are tempted to go outside. Maghahanap sila ng iba. Hindi rin sinasabi ni Pablo na, Ganon dapat ang gawin ninyo. Ang sinasabi lang ni Pablo, protektahan ninyo ang isa't isa at huwag kayong magbibigay ng pagkakataon upang makapag-isip yung asawa ninyo ng ganon. In verse 6, ngunit ito'y sinasabi ko bilang pagbibigay, hindi isang utos. Ibig ko sana ang lahat ng tao ay maging gaya ko, ngunit ang bawat tao ay mayroong kanya-kanyang kaloob mula sa Diyos, ang isa'y ganito at iba'y ganoon. Sinasabi ni Pablo, ito ay isang pagbibigay. Ang sinasabi basically ni Pablo dito, hindi ito naayon sa salita ng Diyos at sa gusto ko, pero papayagan ko ito. Mumbaga, sinasabi ni Pablo, sige na nga, pagbibigyan ko kayo. Pagbibigyan ko kayo na maaari kayong umiwas sa, panan sa pansamantalang panahon, pero hindi ito permanente. Pero maaaring maraming nalilito sa kanila. Bakit? Eh Pablo, ikaw wala ka namang asawa. Tapos sinasabi mo, may mga responsibilidad, magandang mag-asawa and all that. Pero ikaw mismo, Pablo, wala kang asawa. Teka lang, bakit mo to sinasabi? Bakit yan ang inuutos mo? Ngayon, nililinaw ni Pablo ang kanyang pagiging mag-isa bakit siya walang asawa. Ayaw niyang maapektuhan ng kanyang sariling posisyon sa buhay ang pagtingin ng mga tao tungkol sa kasal. Hindi niya pinapayagan na ang kanyang hilimbawa ay ma-misinterpret o magkaroon ng maling pagkakaintindi. Kaya sinabi niya ngayon, ibig ko, sana na ang lahat ay maging gaya ko. Meaning, preference. Ito lang yung naiisip ko, ito lang yung mas gusto ko. Sana ganito. Ginagamit niya actually ang salitang pag ano, I think yung salitang pagnanais. Ito isang personal na desisyon at hindi isang moral na desisyon. Tulad na lamang pag sinabi ko kunyari na ibig ko sana, example ko kanina, ibig ko sana na lahat kayo gusto nyo Chinese food. Yun yung pagnanais ko. Pero hindi ko sinasabi na, ay, gusto nyo yung sa Elias, ay, hindi yan, makasalanan yan. Hindi ko sinasabi po yun. Ang sinasabi ni Pablo, nais ko na sana maging tulad ko kayong lahat, ngunit hindi rin masama kung kayo'y mag-asawa. Yun lang ang nais ko. Yun lang ang iniibig ko. Lalo na na sinabi niya ano sa susunod, ang bawat tao ay may kanya-kanyang kaloob mula sa Diyos. Kanya-kanyang regalo or gift mula sa Panginoon. Ang ibig sabihin, ang pagiging mag-isa at pagkakaroon ng asawa ay parehong kaloob ng Diyos, parehong biyaya ng Diyos. Ang mga may asawa at ang walang asawa ay pare-parehong pinagpala ng Diyos ang ating mga sitwasyon, kasalman o hindi, ay mula sa Kanya ang pagkakaroon ng asawa ay hindi nangangahulugan na ikaw ay nakakahigit, nakahihigit pa sa mga walang asawa. Hindi rin ibig sabihin na kapag ikaw ay walang asawa, ay mas banal ka na kaysa sa mga may asawa. Parehong maaaring pantay ang ating pamumuhay sa mata ng Diyos at maaari din na tayo parehas ay nagbibigay kalwalhatian sa Diyos kung nasaan man tayo. Ang mga taong hindi kasal ay kasing palad lamang ng mga taong kinasal. At even may mga tao na sa buhay nila ay hindi nagnanais na ikasal. Kaya bilang iglesia ng Diyos dito sa church natin, dapat nating iwasan ang pagtingin sa mga taong or kapatid natin na walang asawa as if meron silang problema. <laughs> Di ba? Madalas, ay, wala pa rin asawa. Kaya problema niyan. Ba't wala ka asawa? Dahil asawa ka na. Parang iniisip natin na may problema pag walang asawa yung tao. Kaya ano ko po is, huwag natin pilitin. Lalo na kung ang taong iyon ay walang kagustuhan magpakasal. Hindi po ito mali. Ang sabi nga sa Biblia, it's a gift from God. Kung ayaw, kung, kung nais silang manatiling Mag-isa or kung gusto nilang mag-asawa, parehas ay pinagpala ng Diyos. Ngunit, at the same time, para sa mga nagnanais na ikasal, walang masama sa pag-amin na mayroon kang pagnanais na magkaroon ng asawa. Kahit na ikaw ay babae na sinabi mo na oh, actually gusto ko mag-asawa. No shame because that desire is God-given. Wala rin masama kung gusto mong humingi ng tulong sa iyong mga kapatid sa simbahan hanggat ang layunin mo ay ano, kasal. Hindi yung good time lang. Kaya si Pablo sa talata, sa verse 1, hindi niya sinasabi kasi may mga translation ang sinasabi doon, mabuti para sa mga mga tao na huwag ikasal. NIV translation ang lagay doon, it is good for man not to marry. Hindi po. Ang sinasabi ni Pablo, it is good for man not to engage into sexual immorality. To abstain sa immoralidad. Ang tinuturo ni Pablo ay ibang-iba sa kultura na noon. Ang sexual na pag-iisang laman ng mag-asawa ay mabuti at pinag-utos ng Diyos at isang tungkulin ng mag-asawa. Ito ay regalo para sa mga taong mag-asawa at kapag ang tao ay pumasok sa tipan na ito, ang layun ay hindi upang humingi o hanapin ang pangsarili nilang kagustuhan, kundi magbigay. Kung ang isa sa inyo, isa sa mga isa sa mag-asawa ay huminto sa pagbibigay, nasisira yung pakikipagsama ng mag-asawa dahil lang isa ay ang iniisip na lamang ang kanyang sarili. Ang pag-aasawa ay ang pagpapakita ng pagmamahal, pagpoprotekta at pagtatangkilig sa iyong piniling asawa. Ito na po. Ay, naku. Overtime na tayo. Next, skip na muna natin yung single blessedness. Doon na tayo sa ano. De. Sa pagpapala sa mag-isa. Subalit, so, sinasabi ko sa mga walang asawa at sa mga babaeng balo, mabuti sa kanila kung sila'y manatiling gaya ko, ngunit kung sila'y hindi nakapagpigil, ay dapat silang magsipag-asawa, sapagkat mas mabuting pang mag-asawa kaysa mag-alab ang pagnanasa. Ang sinasabi ni Pablo dito, ito ay mabuti. Muli, yung bumabalik tayo sa previous verse, ang sabi ni Pablo, sana pagnanais ko, lahat ay tulad ko. Pero ang sinabi niya, ito ay mabuti. Nangangahulugan na hindi mali ang pag-aasawa, hindi rin mali ang pagiging mag-isa. Ang sabi nga ni Pablo, mabuti nga kung mag-isa ka Sa kanyang pananaw, mas mabuting nananatili na lamang ang isang taong mag-isa ng mag-isa. Actually, in, chapter 20, in verses 25 to 38 na ipipreach ni Brother Ian, uh, mas lalo pang papalawakin ni Pablo yung argumento niya kung bakit niya nais na, bakit mas, mas beneficial ang pagiging mag-isa. Pero next, next week na yon. Muli, hindi niya ito tinatawag na makasalanan. Kilala niya yung mga tagapakinig niya. Alam niya na maaaring marami sa kanila gustong sundin yung ehemplo niya. Siguro marami nagsasabi sa kanya na, Pablo, dahil sabi mo, si God lang dapat yung number one natin, hindi na ako mag-aasawa. Si God lang talaga. Eh siguro, lalo na na-heartbroken yung lalaki, eh hindi na talaga, wala na, wala na sa babae sa mundo. Si God lang. Pero, alam ni Pablo eh, mamaya hindi pala sila handa na umiwas or hindi nila hindi nawawala yung pagnanais nila na magkaroon ng pag-iisang laman sa kanilang asawa. Kaya in verse 9, nagsalita ng, ng si Pablo dito, sinabi niya na, ngunit baka hindi kayo nakakapagpapigil. Hindi nyo mapigilan ang inyong sarili. Ito'y hindi nangangahulugan na makasalanan kagad ito. Hindi po ito tumutukoy sa kasalanan. Ang sinasabi lamang ni Pablo dito ay maaaring hindi mawa mawala ang iyong pagnanais na ikasal. Hindi mawala ang iyong pagnanais na magkaroon ng pagkakaisang laman sa isang tao. Kaya ito po yung nangyayari. Ito po ang buhay sa labas ng paraisong pinangako ng Diyos, na Garden of Eden. Meron tayong mga desires na built in sa atin. Tayo ay ginawa ng Diyos upang sambahin ng isang tunay na Diyos. Ngunit nung pumasok ang kasalanan, anong nangyari? Yung pagnanais na yun na sumamba sa isang tunay na Diyos ay, ay binago ng kasalanan. Ngayon anong nangyayari? Sinasamba na natin ang lahat maliban sa Diyos. Kaya ngayon, ang pagnanais din na magkaroon ng isang matalik na relasyon na itinaguyod na ng Diyos, Genesis chapter 2 pa lamang, sabi niya, it is not good for man to be alone. Yung pagnanais na iyon ay binabago rin ng kasalanan. At ano ang nangyayari? Ang pagnanasang ito ay nagiging daan upang kung saan ay si Satanas ay ginagamit ito upang humantong sa kahalayan at alam to ni Pablo. Kaya hindi niya sinabi lang sa mga tao na baka wala kang self-control, baka hindi mo makontrol sarili mo, magrepent ka. Itago mo yan. Pigilan mo yan. Hindi eh. Hindi niya sinabi na ikaw ay makasalanan, magsisi ka. Hindi. Ang sabi niya ano, kung hindi mo mapigilan ng iyong sarili, mag-asawa ka. Because that desire is not automatically sinful. dahil mas mabuting magpakasal kaysa sa mag-alab sa pagnanasa. Ang tukso ay totoo, ang kasalanan ng porneya or immoralidad ay bumabalot sa ating mundo ngayon. Kaya sinasabi ni Pablo, mas mabuti pang mag-asawa ka na lang. So paano mawawala itong apoy na ito? Yung pagnanasa o pagnanais na magkaroon ng pakikipag-isang laman sa isang tao. Dapat ba itong supilin, pigilan, itago, itulak pababa at wag nang magpakita pa? O susundin ba natin ang tinuturo ng mundo ng sinasabi ng ano? Di, gawin mo lang kahit sino nandyan. Random people. Okay lang. Sa halip, sinasabi ni Pablo sa kanila, yang Desire na 'yan ay dapat itulak ka palapit sa Panginoong Diyos. Kung saan ang pagnanais na ito ay dapat makamit kung saan ba ito itinaguyod ng Diyos at 'yun ay sa pag-aasawa. So meaning, if you have that desire, do it in the sanctity of marriage pursue God. Sabihin kay God na, Lord, ito yung desire ko, ikaw ng bahala sa akin. Nagbibigay ito ng kalwalhatian sa Diyos. Kaya, ang, ang pagnanais ba na ito ay makasalanan immediately? Hindi po. Kaya nga sabi ni, ni Pablo is, ito isang tungkulin ng mag-asawa Nagiging masama lang ito kung ito ay ginagawa sa labas ng kasal. Ang, na, ang tanging ang tanging layunin ba ng pakikipag-isang laman ng mag-asawa ay para sa pagkakaroon ng anak? Hindi rin po. Hindi rin po. Kaya kung titignan natin dito, sabi ni Pablo, ang pag-iisang laman ng mag-asawa ay isang mabuting bagay. Ito'y pinoprotektahan ng iyong asawa, ito'y nagbibigay ng kaligayahan sa iyong asawa. At dito itinakda ng Diyos ang bagay na ito, dito lamang dapat nangyayari. Kaya mga kapatid, kung kayo ay may ganitong desire, hindi masama na maghanap ng asawa. Ang magiging masama lang po 'yan kung gusto mo lang good time. Hindi. Ang dapat ang layunin is eto na yung taong mamahalin ko pang habang buhay. Kaya nga po ako po kailangan natin tanggalin yung stigma na yung taong naghahanap ng asawa sa church ay mali. 'Yan marami tayong ganyan eh. Ay Ba't ganyan yan? Pumupunta lang naman yan sa church para maghanap ng asawa eh. eh. saan mo gusto maghanap ng asawa yung kapatid mo? Sa bar? Ay, wag ka dito maghanap ng asawa sa church. Wrong motive. Di ba? May mga ganun eh. Wrong motive yan. Saan mo gusto maghanap ng asawa yung, yung, yung kapatid mo? Kaya nangyayari ngayon, yung mga kapatiran natin na nais mag-asawa, hindi naghahanap sa church. Nakikita nila sa ans, sa trabaho which is not bad, but the problem there is you cannot even make sure kung ligtas ba yung taong pinili nila o hindi. That is why it's okay to look for it in the church or even kung wala kang natipuhan dito, hindi mo type yung mga naggugupuhang lalaki ng GFC, bisita ka sa ibang church. Lalang na kung gospel preaching church. 'Di ba? Okay lang po yun. Walang problema doon. Pero Brother Josh, naniniwala kami. May, meron pa rin posibilidad. Opo, na, na, nakikita ko, maaari pa rin ito maging isang problema. Pero ang katotohanan, magiging problema lamang po ito kung sa ating layunin, sa ating uh, pagnanais na, na magkaroon ng asawa, ay pinapabayaan na natin lahat ng mga responsibilidad na binigay sa atin ng Panginoon. Ang ating responsibilidad sa ating pamilya, sa ating trabaho, at even ang ating responsibilidad o commitment sa ating local church. Sa sandaling napabayaan natin ang, mga ang ating mga responsibilidad na ito, di ba, ano na ang nangyayari? Sino na ang nagiging number one? Sino na ang nagiging priority natin? Dahil pinapabayaan na natin lahat, ang gusto ko lamang mag-asawa na. Bahala na yung pamilya ko, bahala na yung church ko, basta mag-aasawa ako. So ang tanong ko po doon, sino na ang nagiging sentro ng iyong buhay? Ang Diyos pa rin ba? O ang pagnanais mo magkaroon ng kabiyak? Hindi na, wala na sa ayos yung prioridad eh sino na ang Diyos ng iyong buhay? At ikaw lamang po ang makakaalam ng sagot ng tanong na iyon. Ngunit tandaan natin, lalo na para sa mga single naman po na nagdanais also mag-asawa, hindi po lunas sa ating struggle when it comes to lust ang pagkakaroon ng asawa. Kailangan pa rin po natin ng disiplina at pagsusumikap na manatiling pure kahit na may asawa na po tayo. Nanggaling po ito kay Brother Dan. Sabi niya, It's not a cure for your struggles. You still have to work. Kailangan mo pa rin magtrabaho. Kailangan mo pa rin paghirapan. Kailangan mo pa rin maging disiplinado. Pero ang sinasabi din ng Biblia sa atin na ang pag-aasawa ay isang regalo. At ito rin po ay isang bagay na maganda sa mata ng Diyos. Ngunit ang ilan naman po ay nagkaroon ng problema. Ilan sa kanila ang pag ayaw na nila sa kanilang mga asawa. Sa Corinto, ayaw na nila. Sabi nila, ayaw na namin sa asawa namin, gusto na namin silang hiwalayan. So ano naman yung sinasabi ni Pablo dito? Kung paano ba natin uh, tatahakin ito? Lalo na kung may kakilala tayo, even baka dito sa GFC, na nais ng hiwalayan ang kanilang mga asawa. <clears throat> sa mga prinsipyong mag-asawa, mabilis na lamang po ito. Verse 10, subalit so, sa mga may asawa ay aking itinagubilin, hindi ako kundi ang Panginoon na ang babae ay huwag humiwalay sa kanyang asawa. Subalit so, kung siya may humiwalay, manatili siyang walang asawa o kaya makipagsundo sa kanyang asawa at huwag hiwalayan ng lalaki, ng, ng lalaki ang kanyang asawa. Marahil po, dito, siguro, Nalaman nung babae, yung past nung, nung lalaki, nalaman niya na, na hindi niya ito, hindi siya sang-ayon sa, nang, sa kung ano ba ang pamumuhay nung lalaki noon, kung kaya nais niya itong hiwalayan. Ito ay may kaugnayan sa sinabi ni Pablo sa versikulos chapter 6 verse 11. Nasabi niya, yung mga immoral, yung mga homosexual, yung mga incestuous, nakipagtalik sa kamag-anak, yung mga nakikipagtalik sa mga prostitute. Ganyan ang iilan sa inyo. Pero ang sabi rin ni Pablo, pero hindi na kayo ganun. Binago na kayo. Hinugasan na kayo ng Diyos. Kayo'y pinabanal na ng Diyos. Ngunit, meron pa rin sa kanilang nagnanais na hiwalayan ang kanilang asawa. Kaya, nagbago ang tono ni Pablo dito. Anong sabi niya? Utos na ito. Ang sabi niya, hindi ako nagsasabi nito, ngunit ang Panginoon, huwag humiwalay sa iyong asawa. Ang diborsyo noon ay isang pangkaraniwang gawain sa mga Griego at kahit sa mga Hudyo. Kaya ang nangyayari ngayon ay mas pangkaraniwan na actually ang mga divorces o ang nag-divorce kaysa sa mga merong healthy marriage. Mas marami ang divorcee kaysa sa mga mag-asawang tapat. Kaya ang utos ni Pablo ay very different na naman sa tinuturo ng mundo. Kapag ang diborsyo ay nangyayari kaliwat kan ng sinasabi ni Pablo naman sa mga mananampalataya, huwag ninyong susundin 'yan. Manatili kayo sa inyong mga asawa. Manatili kayong may pag-ibig at pagsilbi sa isa't isa. Ngunit kung ikaw or siya ay umalis, ang babae ay dapat manatiling walang asawa. Bakit? I would argue, upang magkaroon ng pagkakataong magkasundo. Meaning, magkaroon ng reconciliation, ng pagkakabalikan. Ang mananampalataya ay dapat hindi magdiborsyo. Ngunit kung ang paghihiwalay man ay mangyari, huwag nang mag-aasawa muli. Sapagkat kailangang panatiliing bukas at sana, naghahanap din ng pagkakasunduan ang mag-asawang iyon. Sana magkaroon ng reconciliation. Kaya sa mga mag-asawa po, dapat hindi natin abusuhin ang pag-unawa ng ating asawa at sabihin, kailangan mo akong patawarin dahil yun ang sinabi ng Diyos. Sa halip nananawagan si Pablo dito ng mutual pursuit o yung pagmamahal para sa isa't isa, kabanalan para sa isa't isa. Ang pagpasok po na sa tipan ng kasal or pagpasok sa pag-aasawa ay hindi dahil lamang gusto mong mag-benefit ako. Ito yung gusto ko. Hindi papasok ka po sa pag-aasawa dahil naghahangad kang magbigay ng pag-ibig at maglingkod sa iyong kapwa. Kaya ang sinasabi ni Pablo sa mga mananampalataya, huwag kayong maghihiwalay. Ngunit kung mangyari man ito, sikapin ninyong magkipagbalikan. Pero in verse 12, subalit sa iba ay ako nagsasabing hindi ang Panginoon na kung ang sino mang kapatid na lalaki ay may asawang hindi na nanampalataya at pumayag siyang mamuhay na kasama niya ay huwag na siyang hiwalayan. Ngayon naman po, Pangkaraniwan din noon na nung naging kristyano yung isang partido, yung isang partido ay nanatili sa kanilang lumang reliyon. Meaning, naging kristyan yung isa, siguro yung wife, tapos yung husband ay nanatiling pagano. Ano ang gagawin? Marahil nag-iisip yung mga kristyano, dapat ko pa bang panatiliin ang relasyong ito? Tama pa ba na ang asawa ko ay hindi mananampalataya? Dapat ba akong maghanap ng ibang asawa na mananampalataya at iwanan ko na tong isa? Narurumihan ba ako bilang kristyano dahil nakikipag-isang laman ako sa isang hindi-kristyano? Ano ba ang dapat mangyari? Pero tignan natin, ang sabi ni Pablo dito rin ay ano, huwag mong hihiwalayan. Huwag mong hihiwala yan. Sinasabi ko, hindi ang Panginoon. Ang basic ay sinasabi lang ni Pablo dito na ito po ay hindi nang gagaling diretsyo sa Lucas o sa, sa Marcos. Ito po ay nanggagaling sa katuruan ng Diyos pero hindi niya mismo sinabi. Pero ito po rin ay, ay naaayon sa Biblia. Bakit hindi dapat simulan ang, ng mananampalataya ang diborsyo? Verse 14, sapagkat ang lalaking hindi mananampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kanyang asawa at ang babaeng hindi mananampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kanyang asawa. Kung hindi, ang inyong mga anak ay magiging marumi, ngunit ngayon sila'y mga banal. Sapagkat sila'y nagiging banal. Ang tanong po kasi, kung ikaw po ay ang kristyano sa iyong pamilya, sino ang unang-unang -una mong nakakasalamuha sa pang-araw-araw at ang pinakamadalas mong nakakasama? Yung asawa ninyo. Sila ang agarang nakakausap ninyo. Sila ang agarang nakakasama ninyo. Ang ibig sabihin nito, ang kristyano po ay meron pa ring influence towards the unbeliever. Pagpapakita po dito na ang Diyos ay hindi pinapabayaan ang sumasampalataya na partido at hindi rin niya pinapabayaan sa kasalanan ang partido na hindi pa palataya God is still giving grace dun sa hindi nananampalataya by letting the wife or the husband minister to him or to her. Ang potensyal para sa kanilang kaligtasan ay nananatiling bukas. Ang asawang na mananampalataya ang nagiging instrumento ng Diyos upang ihayag sa kanila ang mabuting balita. Ang sinasabi niya dito ang pagpapakabanal o nagiging banal upang ipakita rin na ang asawang mananampalataya ay hindi narurumihan sa halip siya ang nag-iimpluwensya sa kanyang asawang hindi mananampalataya. At ang kanilang pag-iisang laman ay nakakalug oh, nakakalugod pa rin sa mata ng Diyos. At sumunod ang sinabi niya, ang iyong mga anak ay marumi kung ikaw ay umalis. Ang sinasabi lamang ni Pablo dito, kapag ikaw ay umalis, ikaw actually ang daluyan ng pagpapala ng Diyos sa iyong pamilya sa pamamagitan ng pagbabahagi ng Ebanghelyo. At kapag ikaw ay umalis, ang pangunahing impluensya ng iyong mga anak, kabilang na rin ang iyong asawa, ay mawawala. Kung aalis ka, sino naroon upang magbigay at magbahagi ng salita ng Diyos sa iyong mga anak, maging sa iyong asawa. Kung wala ka, mawawalan sila ng pangunahing daan patungo sa katotohanan ng Diyos. At tandaan mo po, paano rin sinasabi, tandaan mo na ikaw ay gumawa ng isang tipan. Ang tipan ng kasal na iyon ay ayon sa batas at sa batas ng Diyos na kahit na ginawa mo ito, bago ka pa maging isang kristyano, ito pa rin ay nakakalugod sa mata ng Diyos. Ngunit alam ni Pablo na ang pag-aasawa ay isang maselang bagay, kaya ang sinabi niya, maaring hindi ito tumagal kung umalis man ang iyong asawang hindi mananampalataya, hayaan mo siyang umalis. Payagan mo siya. Ang sinasabi ni Pablo dito, wag mo, hindi niya sinasabi na, sige, palayasin mo. Pilitin mo siya yung umalis. Hindi po. Ang sinasabi ni Pablo dito, panatiliin mo ang iyong bilang makadyos na asawa, magbigay serbisyo at pagmamahal ka sa iyong asawa, ngunit pag siya ang umalis, wala ka nang magagawa. Payagan mo siyang umalis. Pero ang sinasabi ni Pablo, pero hindi dapat ikaw ang mag-uumpisa o mag, or mag initiate ng pag-alis. So balit kung humiwalay ang hindi mananampalataya, ay ahiyaan siyang humiwalay. Ang utos na ito ay ang pagpayag sa kanila na umalis. Ang prerequisite nito, sinusubukan naman na ng mananampalataya na gawin ang lahat upang maging tapat sa kanyang tungkulin at hindi sila tinaboy. Hindi na sa ilalim, ilalim ng hindi na sa ilalim ng bandage. Hindi nagagapos ang ganitong sa ganitong kagala, ka, kalagayan ang ating kapatid na babae o lalaki. Anong ibig sabihin nito na hindi nagagapos? O hindi na, nasa ilalim ng pagkaalipin? Um, may iba nagsasabi na ito po ay yung pagkagapos na ito ay nagtutungkol sa responsibilidad bilang asawa. Sinasabi niya na, o ikaw bilang asawa, hindi mo na responsibilidad na gawin o tungkulin na gawin yung mga pangkaraniwang ginagawa ng isang asawa. Pero meron din mga naniniwala na itong pagkagapos na ito ay mismo yung tipan ng pag-aasawa. Meaning, walang bisa na ang iyong kasal. Pero yun ba talaga ang sinasabi ng Biblia? May mga Kristiyanong naniniwala na ang pagkagapos dito ay tungkol sa responsibilidad. Meron namang iba na naniniwala ang pagkagapos dito ay tungkol sa tipan ng pagkakasal sa verse 39, pag tinignan po natin ito, ang sasabihin ni Pablo, actually, na ang tanging paraan upang mawalang bisa lamang ang kasal ay actually kapag namatay na ang iyong asawa. So, yun yung sinabi ni Pablo. Pero may mga ibang kristyano na naniniwala na maaari silang malaya silang mag-asawa muli sapagkat bagay, parang yung pagkagapos dito ay tungkol sa sa pagwawalang bisa ng kanilang kasal doon sa kanilang umalis na hindi na ang asawa. So ang tanong ngayon, Brother Josh, anong ang pinapaniwalaan natin bilang church? Malapit na po tayong magtapos. Ito ay isang masayalang sitwasyon na nag-iiba sa bawat um, senaryo. Iba-iba po ang, ang, ang ang bawat storya ng bawat mag-asawa. Kaya kailangan natin yung karunungan ng ating mga pastor. Pero ito po ang sasabihin ko sa inyo. Kung ano ba ang sinasabi ng Biblia? Ang sinasabi ng kasulatan ng Diyos ay kinasusuklaman ng Diyos ang diborsyo. At ang tanging dahilan kung bakit ibinigay ang diborsyo sa lumang tipan ay dahil sa katigasan ng puso ng tao. Pero alam din ng mga pastor ninyo na komplikado ang buhay lalo na kapag krimen na ang ang nandyan sa loob. So moral na actually na kailangan na ipaghiwalay ang nang-aabuso sa biktima. At gayon din alam din natin na malapit na maging legal ang diborsyo sa ating bansa. Ngunit huwag po kayong matakot sapagkat mayroon tayong kasulatan ng Biblia nagagabay sa atin. Bagaman isang bagay ang malinaw na ang mananampalataya ay inutusan ng Diyos na huwag makipag-diborsyo o huwag mag-umpisa o magsimuno ng diborsyo. At kung ang diborsyo man ay mangyari, ang isang mananampalataya ay biglang iniwan ng kanyang hindi sumasampalatayang asawa, ang sasabihin ko po ay yung sinabi ni Pablo sa talata 8. Ang sabi niya, mas mabuti para sa iyo na manatili na tulad ko. At gamitin ang binigay na Diyos na kalayaan mula sa pagkaalipin upang maglingkod sa Diyos. At sa huli, sinasabi niya doon, tayo'y tinawag para sa kapayapaan. Ang sinasabi lamang ni Pablo dito, huwag na kayong gumawa ng gulo kapag siya'y nagpasya na umalis. Ngunit dapat magkaroon ng kapayapaan sa bawat isa umasa sa posibilidad na magkasundo o magkabalikan. Kaya in verse 16, ang sabi nga niya dito, paano mo malalaman kung kaya mo bang kung maliligtas ba ang iyong asawa? Ang pangunahing prinsipyo dito ay, ay kapayapaan. Panatiliin ang relasyon ng iyong ng mag-asawa kung kaya pa, pero kung siya'y umalis, panatiliin ang kapayapaan. Dahil hindi mo alam kung ano ang mangyayari. Hindi mo alam na baka kapag siya'y umalis, baka doon pa siya maligtas. As long as mapayapa ang inyong relasyon. Ang sinasabi basically ng Biblia is that even if they leave, kahit iwanan kanila ang iyong pakikitungo sa iyong asawa ay isa pa rin pakikitungo ng peacemaking. Hindi yung inaaway-away mo nung umalis siya. Eh bahala ka na, mamatay ka na sana, iniwan mo ko. Hindi, ang pagnanais pa rin ni Pablo dito ay ano, kung babasahin niyo po ng maigi, ah, ang pagnanais pa rin ni Pablo, kahit iwanan ka ng asawa mo, dapat ang iniisip mo, kahit siguro sakit na sakit ka na, masakit na masakit, kahit nagalit ka na, ang, pag, ang iniisip pa rin ni Pablo dito is yung ano, kaligtasan ng tao yung kaligtasan ng tao. Ang ating alalahanin ay ang walang hanggang patutunguhan ng taong iyon kahit na napagpasyahan niyang iiwan ka sa iyong buhay. Kaya nananawagan si Pablo sa ating pagtatapos na ang ating pamumuhay bilang kristyanong ay maari natin ipakita sa lahat ng aspeto, sa bawat aspeto ng ating buhay. Walang asawa o may asawa, pare-pareho tayong pinagpala ng Diyos. May paraang upang mamuhay ng may kadalisayan at buhay na may, may pagpaparangal sa Panginoon bilang walang asawa at bilang may asawa. Parehas maaaring ito, ipagpatuloy ang kanilang buhay bilang makadiyos at mayroong kadalisayan. Ang pagpapala ng mag-asawa ay may kasamang responsibilidad. Ang pagpapalagay ang loob o intimacy at sexual relations ay parehong regalo at responsibilidad na binigay ng Diyos na dapat i-enjoy ng mag-asawa. Ang pag-aasawa ay hindi isang paraan, ay ang hindi pag-aasawa ay hindi isang paraan upang umiwas sa responsibilidad. Hindi porket wala kang asawa, ang iniisip mo na, eh, good time na lang ako ngayon. Kayong mga may asawa, kawawa naman kayo, ang dami niyang iniisip. Hindi, ang sabi ni Pablo, kung wala kang asawa, gamitin mo iyon upang pagsilbihan ang Diyos. Pantay-pantay ang pagpapahalaga ng Biblia sa lahat. May asawa, walang asawa, babae o lalaki, ang buhay natin ay dapat hindi dinidikta ng mundo, kundi dapat idinidikta ng salita ng Diyos. At sa pagpapakita natin sa mundo kung paano ba mamuhay ang kristyano, hindi natin inaasahan na tayo ang papapurihan ng mundo, kundi ang gusto natin ay ang mga taong hindi pa nananampalataya sa Diyos ay makita ang mapagmahal na Diyos at lumapit sa Kanya at maniwala at sila'y tuluyang maligtas. Tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa pagkakataon na binigay ninyo sa amin. Lord, dami kaming natutunan po. Naway, Lord, um, hindi namin ma-apply namin ito sa aming buhay. Makita namin ang iyong pagpapala kung may asama man o wala. At yun sa mga may asawa po, lalo na na hindi nananampalataya, bigyan niyo sila ng kalakasan at ng encouragement, Lord, na magpatuloy sa kanilang mabuting gawa. Na ginagawa nila ito dahil sa kanilang pagmamahal para sa inyo at pag nanais na may ligtas ang kanilang asawa. Mahal na mahal po namin kayo, Panginoon, sa inyo ang lahat ng papulit kaluwalhatian. In Jesus' name we pray. Amen. Sina, sinasabi po sa kabanata pito ng unang korinto pito na ang bawat tao'y mayroong kanya-kanyang kaloob mula sa Diyos. Ang isa'y ganito, ang iba'y ganoon. Ang bawat mananampalataya ay pinagpala ng Panginoon, maging single man o may asawa. Ano man ang ating estadong marital, bigyan natin ng kapurihan ng Panginoon sa ating matapat na pagsisilbi ayon sa malinaw na katuruan at prinsipyo ng Biblia. Sa ating pong pagtatapos sa ating awitin, May the mind of Christ my Savior. Hunting paalala lang po tungkol sa ating church life. Um, meron po tayong Thursday Bible study. Uh, PDF 242 tungkol po sa buhay ni David. Kung maaari po kayong punta, punta po kayo. Uh, ako po yung magtuturo. Um so sana po makabilang <laughs> umayo. <laughs> sana po pumunta po kayo. Um, it's also not only studying the word but also po um fellowship din po tayo doon. And then, ang sunod naman po, meron po tayong Women of Grace sa uh, Saturday. So, kung kayo po ay kababaihan, uh, naniyahan po naman kayo na dumalo dyan. Meron pong Zoom and also live. So, kung may tanong po kayo, ta maaring tanongin niyo po sila, Ate Ayan. And uh, encourage po kayo. At kung may mga kaibigan din kayo na pwede niyong imbitahan na dumalo, punta rin po kayo. And then, we also have Youth Bible Study at 3 o'clock po sa Sabado ako rin po ang magtuturo so magsasawa po kayo sa akin um uh, punta po kayo uh, it's for youth meaning po yung mga teenager nating mga anak or ano and then lastly we also have the crosswalk the book of Esther for college students and young professionals by brother Errol. And uh, actually, kung hindi po kayo young, okay lang. Kung old professional kayo, sige lang po, punta po kayo. Kung gusto niyo matuto tungkol sa Book of Esther, you're very much welcome to go din po. So, and po. At, ang at, ating benediction passage ay matatagpuan sa 2 Thessalonians chapter 16, verse 17. At ito po ang sinasabi dito. Ngayon, ng ating Panginoong Jesus, Heso Kristo mismo at ang Diyos na ating Ama na umiibig sa atin at nagbigay ng walang hanggang kaaliwan at mabuting pag-asa sa pamamagitan ng biyaya ang umaliw sa inyong mga puso at patibayin kayo sa bawat mabuting gawa at salita. Have a blessed Sunday po everyone. Ingat!